Labas po kayo para makatabukin doon, sir. Sir, ano nga po pangalan? Willie po, Willie Pingol po. Willie. Saan po kayo buhat niya, sir? Ako po Manila pa po. Salamat, sir. Nakarating kayo dito sa akin. Yan, dilayo pa tayo ni sir ng ano, galing na Manila pa yan. Talagang hinahanap na yung mga may Tulong po sa inyo. Bagay na yan. Yan, pinapapasok na namin dito sa pwede na. May pa ibang bata, wala pa ibang bata. Ano pa yung bata? Ayan. Yung pa ibang bata, wala pa. Ay, may baby nga po pala dito. Meron pa to. Pambaon yan, pambaon. Manila yan.